may serbisyong hindi pumapalya. Kahit saan ka man pumunta, serbisyong Centrum Fuel ay makakaasa ka. Di kalidad na gasolina ay nasa kanila. Kaya ano pang hahanapin mo, wala nang iba. Kailangan mo ng hangin, di ka dito dumiretso. At puro nakangiti ang sasalubong sa iyo. Bawal dito ang negatibo, lahat laging positibo. Yan ang tanging sekreto, kaya lahat panalo. Centrum Fuel at wala nang iba. Ako, ikaw at lahat tayo, yan ating kasangga. Nangunguna pag sinabing quality gasolina. Centrum Fuel ang sigaw ng bawat isa. San ka ba papunta, Baguio o Tagaytay? Walang problema kahit nasaan ka pa tumambay. Isa mo ang buong pamilya sa paglalakbay. Centrum Fuel pagdating sa gasolina ang karamay. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel ay sigurado na panalo ka. Sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel, sa Centrum Fuel may serbisyong hindi pumapalya. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo! Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host. Magandang mga Pilipinas, masyong mga ka-aksyon na imbag na bigat ka na kayo. Ami Masantos, maabit yung panigas ka, basta sige namin. Araw ngayon ng Martes, August 18, 2026. So, masa inyo po mga kaibigan, mga ka-aksyon ng Aksyon Radyo Hataw. Kasama na naman po ninyo mga kaibigan sa ituhatan po tungkol ng araw aksyon ni Kamsara Pasyon at sa ating Master Control. Abay nariyan po mga kaibigan po natin na Aksyon Conrad Alvarez pa rin ho mga kaibigan, mga ka-aksyon. Tayo po yung magsama-sama hanggang alas 12 po ng tanghali. Dito lamang po yan sa Aksyon Radio Pangasinan, 1161 kHz sa inyo pong mga talapihitan mga kaibigan ho natin. At tuloy-tuloy ho tayo mga kaibigan sa ating mga talakayan balitaan pero bago ho tayo dumako sa ating mga lokal ho na mga balita po mga kaibigan, mga ka-aksyon,
Kasi mag-interview ho sana tayo dyan sa may bayan po ng Kalasyaw tungkol nga po sa kalagayan dahil nakuha nating report po riyan mga kaibigan ay tumataas po mga ka-aksyon. Ano? Etong level ho ng tubig na naman dyan sa may Marusay River ho mga kaibigan dahil konektado nga ho yan sa may Sinukalan River. Ano? At tulad nila Sir Abraham Carias Jokino po mga kaibigan mga ka-aksyon sa may Barangay Sungkil, di ba? Sila po ay kuwan mga ngayon mga kaibigan mga ka-aksyon, binabahan na rin po ngayon. Masanto si Kabasan, Boss Akap, alarm sa dalak dyan si kami, kung dalantidya. Ganyan talaga sir, wala tayong magagawa, no? Bago tayo dumako dyan mga kaibigan, dito muna tayo sa kakapasok lamang ko na balita mo kanina, no? Primeran ng Puti Action Dab kanina, dito po sa may area ho mga kaibigan, mga ka-aksyon ng Zamboanga, mga ka-aksyon po natin, nagkaroon nga po ng school shooting dyan. Pasintabi ho mga kaibigan, mga ka-aksyon na medyo sensitive po itong ating tinatalakay ngayon. Nagkaroon po ng isang school shooting sa isang paaralan po, isang private school po riyan. Mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Diyan po sa may Ateneo de Zamboanga University Junior High School na kung saan ay dalawa ho ang kumpirmadong patay mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. At sa ngayon ho mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin ay ongoing po ang sinasagawang investigasyon po riyan. Dalawa ho sa ngayon ang kumpirmadong nasawi at nasa siyam umano ang sugatan dyan sa pamamaril ho mga kaibigan sa paaralan po na yan. Pambihirang school shooting At ang suspect yung namaril ho mismo mga kaibigan, mga ka-aksyon, estudyante ho riyan, grade 7 student po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. At yung tinitingnan po natin ngayon mga kaibigan, mga ka-aksyon na monitoring ho riyan, abangan nyo po mamaya ang balita ho natin tungkol po sa bagay po na iyan. Imagine mo, Action Conrad, grade 7 ka pa lang. Saan ka nakakuha ng ganyang mga uri ng baril? Saan mo nakuha yung mga ganyang uri ng baril po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin? Ay pambihira po yan mga kaibigan, mga ka-aksyon. Hindi po nakakatakot po, nakakabigla ho mga kaibigan. Yung ganyan pong insidente ho ng mga kaibigan. Imagine po ninyo mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Yan po ay very alarming ho. At ito pa matindi mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin, yung suspect, yung shooter, inilive pa niya yung kanyang pinagagawa diyan sa may Facebook, Nag-Facebook live pa ho mga kaibigan po natin, pambihirang yan. Maya po yan, babalikan ho natin yan mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Balik po tayo dito sa may bayan ho ng Kalasyaw mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Kukontakin natin ngayon si Madam Christine Joy Soriano regarding nga po sa kalagayan ho ng bayan. Imagine po ninyo mga kaibigan, may nakuha tayong report po riyan, na umaakyat na naman po raw ang tubig ho dyan sa may bayan po ng Kalasyaw mga kaibigan, mga ka-aksyon. Kaya kasama na ho natin ngayon live si Madam Christine Soriano ng Kalasyaw MDRMO para sa karagdagan detalye at update sa Marusay River. Mga aksyon, umaga po sa inyo ma'am. Lagda po tayo sa Sorrento, Pangasinan. Good morning po sa inyo ma'am Christine. Yes po, good morning po at maksyong umaga po sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na po sa mga kababayan namin dito sa bayan ng Kalasyaw. Opo, okay ma'am, ito na ho, nakakalungkot po, matapos lang pong ilang araw po na pahinga, ito naman po, mukhang umaakyat na naman po raw yata atong water level po ng Marusay River ma'am. Yes po, tama po. Ang floodwater monitoring natin ngayon dito sa ating Marusay Sinukalan River ay nasa 10 feet above normal po. So above critical level po ito at malapit na po ulit siyang umapaw. Okay, so ma'am, sa ngayon po, ilang barangay ho ang nalubog po ngayon ma'am? Sa ngayon po, meron pa rin po tayong 21 barangays na may pagbaha. Although majority po dito ay stagnant rainwater na lamang at yung major na barangays na tinututukan po natin dahil may kalaliman po yung tubig sa kanilang area ay sa Talibao, Lasip, Lumbang, Lungos, and Mancop po. Although portion lamang po ng kanilang barangay po yun, hindi naman po kabuuan ng barangay. Opo ma'am. So ma'am, gaano po kalalim yung pinakamalalim ho natin na water level sa ngayon? 3.5 to 4 po yung ating monitored na pinakamalalim. Opo. Mami, tanong ko lang po, kasi usually yung ganyan po, yung nabanggit po ninyong measurement kanina, yung 10 something above critical level ho, hindi pa ho ba binabaha yung mga kalsada ho natin ngayon dyan, ma'am?
So far po, stagnant rainwater yung napupunta sa ating kalsada, and then thankfully pagka tumitigil po yung ulan, humuhupa din po siya. Opo. So ma'am, di naman sa gusto nating mangyari, ano? Pero of course, we are anticipating ho mga kaibigan. Usually, anong level po ba bago po umaapaw po yung tubig po dyan sa ilog at binabaha po yung mga Mancop, yung Nansangaan area po? Etong critical level po natin na 8, ine-expect na po natin na nagkakaroon na sila ng tubig doon sa 5 barangay po na nabanggit po natin. Opo. Ayun. Okay, so ma'am, ito po, i-ikon na lang natin, ma'am, i-forecast, ikon na rin ho natin, based na rin po sa experience ho ninyo. Ma'am, akit pa ba itong water level ho natin? So far, ine-expect pa natin na posibleng tumaas pa po ito. Although yung monitoring natin mula kahapon hanggang ngayon, tuloy yung pagtaas niya. Ngayon lang po siya nag-steady ulit. Ayun, okay. Pero the worst case scenario kasi, ma'am, according to Pag-asa, is may dire-diretso pa ho itong pag-ulan po sa atin, hindi ho ba? Tama po, hanggang Thursday po yung forecast nila na makakaranas pa tayo ng pag-ulan dito sa Pangasinan. So yun pong level ho na yun, yung dami po, sa possible ho na dami po ng ulan ho na yun, ma'am Christine, will it be enough ho ba para sabihin na natin, bahain po ulit yung mga main thoroughfares po natin? May posibilidad po talaga, sir, na talagang mabaha pa yung ating mga kalsada, at ganon din yung mga low-lying areas natin. Opo. Ma'am, ito po, nung nakaraan po, binanggit ko ninyo, may mga naiwan po ang evacuees sa mga lugar ko ninyo. Ito mga po ba, ma'am, nakauwi na po itong mga to, hindi na po umuwi itong mga to? Yung sa may complex po natin, nakauwi na po sila noong nakaraang Sabado. Ngayon, ang open po is yung pong doon sa ating mga barangay designated evacuation center. At the same time ay nandoon pa rin po yung mga lumikas sa ating Church of the Latter-day Saints, yung isa pong chapel po dito sa bayan. And sa ngayon, nakikipag-coordinate din kami sa ating mga barangay officials upang masigurado na yung mga nabaha pa nating mga kababayan na kung kinakailangan nilang lumikas ay makalikas na po sila habang hindi pa ganun kalalim yung tubig sa kanilang area, dahil kailangan din po nilang i-take into consideration na yung ating lupa ay saturated pa noong mga nakaraang linggo na nagkaroon tayo ng pagbaha dito sa ating bayan. Tama po yun, ano? So, kung naman na, no? Hopefully, natuto na yung mga kababayan natin ngayon. Magpapa-preemptive na ho sila, hopefully ngayon, ma'am, ano? Opo, tama po. Okay, sige, ma'am. So, last na lang po siguro, ma'am. Ano po ang announcement po natin or patalastas po natin sa mga tagapakinig and viewers po natin? Pakisuyo po. Ayan po, sa mga kababayan po namin dito sa Calasiao, manatili pa rin po tayong nakahanda at maging alerto. Huwag po tayong pakakampante na bagamat wala po tayong pag-ulan na nararanasan ngayon, ay ihanda pa rin po natin ang ating mga sarili sa posibilidad na tumaas pa po yung tubig sa ating ilog, at ganoon din sa mga mabababang lugar. At ganoon din po sa mga kababayan namin na patuloy pa rin may pagbaha sa kanilang area. In the event na tumaas po yan, sana po ay tumalima po kayo sa mga advisories na ibinababa po ng lokal na pamahalaan, at makipag-coordinate lamang po kayo sa inyong mga barangay officials. Bukas naman po ang lokal na pamahalaan ng Calasiao para sa inyong mga pangangailangan. And sa mga magulang po, mahigpit pa rin pong pinagbabawal ang paglalangoy o paglalaro malapit sa ating kailugan. So mangyari po sana na palalahanan natin ang ating mga kaanak na huwag pong magpunta o magtungo sa ating kailugan upang makaiwas po tayo sa anumang insidente. Opo. Madam Christine, maraming salamat po sa inyo. Thank you very much po, at maraming salamat po sa inyong pagiging dedicated po sa work po ninyong lahat, ma'am, sa Calasiao MDRMO. Appreciated po yung mga gawain po natin. Thank you, ma'am. Magandang umaga po. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat. Thank you po. Ayan po mga kaibigan, mga kasama ho natin kay Madam Christine Soriano ng Calasiao MDRRMO. Mga ka-aksyon, pambihira, umakit na naman po ang water level dyan sa may bayan po ng Calasiao. At ito po ang ating report po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Ito ang binanggit ni Madam Christine kanina, ay above critical level pa rin ho ang Marusay River. Kaya yung mga ka-aksyon ho natin dyan, pambihira ha. Kayo po mga kaibigan, mga ka-aksyon, mag-ingat-ingat po kayo dyan, mga ka-aksyon po natin, at inaasahan po ho na naakit po ho yung water level po mga kaibigan within the day.
So sa ngayon ho mga ka-action po natin ay hindi pa ho natin nakikita na umaakyat o na nandyan na po sa katubigan po ngayon mga kaibigan, mga ka-action, yung tubig baha sa may kalsada ho sa bayan po ng Calasiao. Magkagayon pa man mga ka-action, minomonitor po ho natin dahil sa record po ng Santa Barbara MDRRMO mga kaibigan sa kabilang bangir, sa kabilang bayan po mga ka-action, meron po tayong ilan po dyan na mga ulat po mga kaibigan, mga ka-action, na ito Sinukalan River ay nasa 7.3 meters above sea level ho mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ito pong 7.3 above critical na rin po ito na 7.0 po nila mga ka-action po natin, So inaabangan ho natin yung pag-monitor pa ho rito. At actually patuloy po itong minomonitor ng Santa Barbara MDRRMO ngayon mga kaibigan, mga ka-action po natin, At mukhang ongoing ho yung agos ho ng tubig dyan, pagdaloy po ng tubig. Bueno mga ka-action, para sa mga kaibigan, mga tagapakinig ho natin, huwag kayo masyado magpapakampante ho, regarding po dyan sa kalagayan ho ng ating mga ilog. Kung tingin po na yung umaakyat po, itong water level po riyan, magpa-preemptive evacuation na ho kayo. Hello, good morning kay Adelaida de los Santos na nanonood sa ating ngayon via YouTube live streaming. Maksyong umaga po sa inyo. Thank you very much po sa inyong pagtutok sa ating live stream. Alright, dumako naman tayo sa ating iba pang balita. Balikan ho natin mga kaibigan, mga ka-action, naganap po na malagim po na insidente dyan po sa may Zamboanga City. Kanina lamang ho, na kung saan nga ho ay dalawa nga ho ang patay. Matapos nga ho na magkaroon po ng school shooting dyan po sa bayan po na yan, mga ka-action po natin. At dito nga ho sa ating pinakahuling monitoring po mga kaibigan, mga ka-action, lumalabas na yung shooter ho. Paumanhin po, pasok tayo po sa mga kumakain, takpan po ang mata, nagbaral din po sa kanyang sarili. Matapos nga ho baralin tong teacher niya at iba pa mga kaibigan, mga ka-action po natin. At yan hong mga tagapakinig ho natin, mga ka-action ho natin dyan. May ilan pa ho daw umanong mga sugatan sa record natin. May mga siyam daw ho na mga sugatan po mga kaibigan, mga ka-action, na mga individual. Dyan po sa naganap po na pamaril na yan sa may bayan po o sa may Ateneo de Zamboanga Junior High School po, mga ka-action po natin. Patuloy ho nating minomonitor yan ngayon mga kaibigan ho natin, dahil medyo sketchy pa ho mga kaibigan, pero ang kumpirmado, dalawa ho mga kaibigan, etong namatay ho riyan, kasama na ho riyan yung namaril. Ito po, ang ayon sa ating initial report po mga kaibigan, mga ka-action, ito pong shooter na ang paapilyado ay Jalani, isang lalaking high school student po mga kaibigan, ay nandyan ho, dala-dala ho niya mga kaibigan, mga ka-action, itong mga baril po na ito. At nagsuot pa ho yata, mukhang nag-body cam po ho ito mga kaibigan, mga ka-action po natin. Itong mga balita ho na ito, talagang nakaka-alarma ho mga kaibigan. Nilive pa ho niya sa Facebook mga kaibigan, mga ka-action, tapos ginawa ho niya yung krimen ho na yan. Ay pambihira po mga kaibigan, mga ka-action ho natin, So pakisuyo sa mga kaibigan natin, mga tagapakinig po natin, standby lamang ho tayo dahil patuloy po developing po itong story ho na ito mga kaibigan, mga ka-action po natin. At sana po ay nakakalungkot ang tanong dito, saan niya nakuha itong baril ho na ito mga kaibigan, mga ka-action po natin, Saan niya napulot itong baril ho na ito, mga ka-action ho natin? Ang lalakas ito, mga high-powered firearms to mga to, Mukhang Glock yung isa or 45. Kung di ako parang Glock yung isa, Tapos yung isa ho mga kaibigan, rifle po mga ka-action ho natin. Pambihira. Anyway, ongoing po dyan ang investigation. Mamaya po, Baka magpa-press conference po mga kaibigan, mga ka-action ho natin regarding nga po dyan sa insidente ho na yan. At hopefully po mga kaibigan, ay makakuha tayo ng karagdagang detalye tungkol po dyan sa bagay ho na yan. Maksyo mga kay Eli Basisti na nakatutok po sa ating ngayon online via YouTube live streaming. At sa mga tagapakinig ho natin ngayong araw po na ito, magandang umaga po sa inyong lahat po mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Samantala naman sa iba pa mga balita ho natin, ito naman pong ibang mga bahagi po ng lalawigan ng Pangasinan.
sa may bayan ho ng Bolinao, pinasara ho pansamantala ang Bolinao Falls, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Again po, sarado po ang Bolinao Falls, mga ka-action ho natin. Pero ang Patar Beach, open po, pero stay within the designated swimming areas lamang po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Ayan po ang paalaala po dito. Dito naman po sa may bayan po ng Aguilar, mga kaibigan, mga ka-action, patuloy po ang ating monitoring din po dyan sa bayan ho na yan. Dahil may mga areas po na flooded po riyan, mga kaibigan, mga ka-action, at dyan po sa may MDRRMO, sa may bayan po ng Labrador ho, mga ka-action po natin. Patuloy po ang ginagawang monitoring po riyan, mga kaibigan, mga ka-action, lalo na ho, at malaking lugar po riyan ang binaha po, mga kaibigan po natin, indang reset po, mga kaibigan, mga ka-action, na ulat ho, pambihira po, mga kaibigan, ingat-ingat po tayong lahat po riyan, mga ka-action, ano ba naman yan? Diyan sa may bayan po ng mga Taram, kamusta ho dyan sa may Banyaga Bridge, sa Bugtong Nyog po, mga kaibigan, mga ka-action, ako, ingat-ingat po kayo riyan, And of course, sa atin pong ibang mga reports po, mga kaibigan, ito po ang ating latest po na mga ulat regarding naman po dito sa Region 1, mga ka-action ho natin. Sa ngayon po ay may mga lugar ho na under lubog pa rin ho, mga kaibigan, inundated pa rin po, mga ka-action. Halimbawa na lamang po yung mga sa may Dagupan City, Mayombo Road, at dyan po sa may area ho ng Tapwak po, mga kaibigan, mga ka-action, may baha po riyan. Dito po sa may bayan ngayon ng Dagupan, sa may city proper ho mismo, may konting tubig po, mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Dito naman po sa ating iba pa hong mga lugar po, mga kaibigan, mga ka-action, may pambihira. Dito po sa ating iba pong mga ulat po, mga kaibigan, mga ka-action po natin, patuloy po tayo dito sa pag-monitor din po, sa ibang mga lugar. Alam mo, Action Conrad, itong Agosto, 2 araw lang yata ang pasok ko yung buwan na to, Mukhang 2 buwan lang ho, mga kaibigan, mga ka-action, na nakapasok. Ito mga kabataan po ngayong buwan ho ng Agosto, mga kaibigan. Ano ba naman po yan, At ito hong ating iba pang mga balita ho natin. Abangan nyo po yan mamaya, mga kaibigan, mga ka-action. Dito po tayo sa ibang mga lugar naman. Sa ibang mga balita pa rin ho natin, mga kaibigan, mga ka-action. Abay, dito po tayo sa may labas naman po ng lalawigan ho ng Pangasinan. Abay, lumalabas po, mga kaibigan, na kasing dami umano ng inihulog kahapon na ulan, etong buhos po ng Bagyong Ondoy dyan sa may Metro Manila. Kaya pala nalubog agad ng Metro Manila ho, mga kaibigan, mga ka-action po natin kahapon, Ayan po ang ating latest po na information ho rito, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Kaya ho, patuloy po, mga kaibigan, ang pag-iingat sa mga ka-action po natin, mga tagapakinig po natin, regarding nga ho dyan sa baha po na yan at mga pagulan po na yan dyan sa may Metro Manila ho, mga kaibigan. At syempre, pati po sa lalawigan ng Pangasinan, dahil above normal po, above average po, expected po na amount ng rainfall na ibubuhos po ngayong araw po, mga kaibigan, sa masusunod ho ng mga araw po, mga kaibigan, mga ka-action. Alright, sa iba naman po nating mga reports po, mga kaibigan, ano ba naman yan? Dami nating ibang mga balita ho ngayong araw po na ito. Diyan naman sa may Lamesa Dam, mga kaibigan, sa may Quezon City at sa may Kamaynilaan po, alert level 3, itinaas na ho dyan, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Kasunod ho ng patuloy ho ng pag-ulan dyan sa may Kamaynilaan, dulot din po ng habagat. Ayon po sa water level update ng QC government na 79.1 meters ang level ng tubig dyan po sa may Lamesa Dam. Ang alert level 3 sa Lamesa Dam ay nangangahulugan po na mataas na ang level ng tubig at posible umanong makaapekto ang excess water nito sa mga mababang komunidad sa kahabaan ng Tulyahan River. Binabantayan po ang posibleng epekto ng labi sa tubig mula sa dam sa mga mababang lugar sa kahabaan po ng naturang ilog kabilang ng Fairview, Forest Hill Subdivision, Quirino Highway at San Bartolome. Samantala nasa 14.98 meters naman ang Marikina River, 13.44 naman ang Quirino Tulyahan River at ang iba pang mga kailugan dyan sa may Metro Manila, mga ka-aksyon. Yung mga taga Manila, ingat-ingat po kayo dyan, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Alam ko, masarili tayong problema ho rito sa atin sa lalawigan ng Pangasinan. Pero ingat-ingat po yung mga kaibigan ho natin dyan sa may Metro Manila ho, mga ka-aksyon po natin. Alright, sabi ng textan dito, Ganyan Maxonicam, kamusta po yung balita ko dyan sa Zamboanga? Nadakip na ho ba yung shooter? Patay na ho. Mga ka-aksyon natin, nagbaril din po sa sarili para tayo po sa mga kumakain. Masalan pong balita ko natin,
Sa ngayon ho mga ka-action po natin, yan po ang ating latest po na report at nakakalungkot po mga kaibigan mga ka-action, ganyan po ang update regarding nga po dyan at nakakalungkot ko rito itong mga kababayan ho natin dyan na-trauma ho mga kaibigan yung mga bata, imagine mo junior high pa lang to mga kaibigan mga ka-action po natin, sila ho ay nakaranas na ho ng ganyang uri po ng bagay. Kinansela na ho yung klase po dyan sa paaralan po na yan ngayon at patuloy po mga kaibigan ang ginagawang monitoring. Anyway mga ka-action, ito po isang press conference galing naman po dyan sa Land Transportation Office. Pakinggan natin ang mensahe ni LTO Chief Marcos Lacanilaw sa Facebook live streaming ho natin. Pero dito po sa ating airwaves, magko-commercial po muna tayo mga kaibigan. Mga ka-action, babay tayo makalipas lang po ilang palala. Po sa pagpunta. Good morning. Welcome to the press conference of the Land Transportation Office, led by the Assistant Secretary Marcos V. Lacanilaw. We would like to thank all the media who came along for this press conference. And to begin with, let us start with an opening statement from ASEC Lacanilaw. Magandang umaga po uli sa inyong lahat. Nagpapasalamat kami sa oras na binigay ninyo kahit na ngayon na masama ang panahon, baha yung mga kalye natin, kami sa LTO, tuloy pa rin po yung trabaho. Unang-una sa direktiba ni Secretary Giovanni Lopez. So may mga libreng sakay po katuwang ang Philippine Army. So ongoing po yan ngayon. Nag-request po kami ng press con for today para ho mapaliwanag at magpaalala dun sa mga kababayan natin. Okay. Una, yun hong naging kaso nung supercar na nakapangalan sa artista si Mr. Ramsey ay voluntaryong isinurrender sa amin sa LTO. In good faith naman yung registered owner para maimbestigahan mabuti yung mga pangyayari. Nag-appear sila kahapon sa akin, pati yung negosyanteng kaibigan niya. Tumugon sila dun sa show cause order, sinurrender yung supercar, yung driver's license ng negosyante, Mr. Villago, na nagda-drive nung sasakyan. Ngayon, gugulong po yung investigasyon tungkol po dyan. Kailangan na makita natin kung bakit nagkaroon ng ibang plaka na hindi galing sa LTO at ba't yun na nilagay nila. Although nagpaliwanag naman yung nagda-drive, humingi siya ng dispensa at inamin niya yung kasalanan niya, ang pagkakamali niya kung bakit niya nailagay yung plaka na yon doon sa supercar na nakapangalan kay Mr. Ramsey. Isang dahilan din na kaya ako nag-request ng press con ngayon kasi nagiging rampant yung mga kababayan natin na nagpapagawa ng mga improvised plates online. Okay? Makikita natin yan sa Facebook, sa mga videos na nilalabas nila. Paulit-ulit ko pong sinasabi, pinagbabawal po yan ng LTO. Wala po kaming binibigyan ng authorization na gumawa po ng mga improvised na plaka na ginagaya ang plaka ng LTO o ng issue po ng gobyerno. Naglabas po ako ng memo na ipagbabawal po lahat ng improvised plates na ginagaya yung plaka ng gobyerno. Meron pong online na eksaktong-eksakto kung ano yung itsura ng plaka ng ini-issue ng LTO, gagayahin nila. Ultimong yung QR code, ilalagay nila, tapos binibenta nila online. So kahit sino pwedeng bumili. Bawal po yun. So yung doon po sa memo namin,
lahat po ng mga sasakyan na mahuhuli namin o makikita namin sa kalsada na meron pong improvised plate o yung mga plaka na ginaya yung plaka ng issue ng LTO, kukumpiskahin po namin nationwide. Okay? Kung kayo po ay merong authorization to use ng inyong plaka, kung halimbawang nawala ang plaka ninyo, kagaya ho nung linggo, nakahuli ako ng 5 kotse. Yung isa, ang authorization niya 2022 pa. Dahil sa tagal, wala siyang panahon na balikan ng LTO, kunin ang plaka niya, gamit-gamit niya yung authorization tapos peke na plaka ang nakakabit sa kanya. So, pero may plaka na siya, ayaw lang niyang kunin. So, ngayon, yun hong may mga authorization, kailangan yung i-renew yan. Kailangan latest ang authorization ninyo. Hindi po yung pwedeng mga lumang authorization. At sa aming mga tauhan sa LTO, kailangan tulungan niyo yung mga taong kukuha ng authorization na mabilis. Lalong-lalo na yung nag-declare ng lost plate. Okay? So starting September 1, hulihan po tayo nationwide. Okay? Kapag wala po kayong authorization to use improvised plate, i-impound ko po mga kotse ninyo. Pero kung kayo po ay merong authorization to use improvised plate at bumili kayo dun sa online na nakikita natin na ginagaya ang plaka ng LTO, kukumpiskahin namin yung plaka nyong yon na peke. Kailangan, ang ginagamit yung improvised plate, nakalagay sa ilalim LTO lost plate or LTO or improvised plate. Kahit plastic lang yon, okay lang yon. Pero hindi nyo pwedeng gayahin yung issue mismo ng LTO na plaka. Walang pinagkaiba yan sa pampepeke ng driver's license, pamimeke ng passport. Walang pinagkaiba yan. So lahat na ho ng mga kababayan natin na sumusuporta, na bumibili ng mga peking ganyan sa online, pagkukumpiskahin ko po yan nationwide. So wala pong gagamit ng mga ganyan. At kung kayo po ay may authorization, kumpiska. Pero kung wala kayong authorization, impound. Ganun lang po kasimple. So wag na wag po kayong bibili dun sa mga tao na yan online. At yun naman hong mga tao na yan online na nagbebenta ng plaka, itigil nyo na ho yan. Kasi hindi ho kami titigil hanggat hindi namin kayo nahuhuli lahat. Alam ko na kung nasaan ho yung mga location na yan. Humingi kami ng tulong, although limited ang tao namin sa LTO, humingi kami ng tulong sa Philippine National Police, Cybercrime Group, CIDG, NBI, para ma-operate itong mga taong to na gumagawa ng illegal na pamimeke ng plaka at conduction sticker. Bawal po yun. Kasi yun, may mga kinoconceal sila eh. Alam naman natin ngayon, may NCAP na tayo. Ang ginagawa nila, nagpapalit sila ng plaka para hindi sila mahuli ng NCAP. So yun yung mga tao na dapat kung ini-impound na yung mga sasakyan ninyo. Okay. Dito naman po balik naman po tayo dito sa kaso ni Mr. Ramsey. Yes, voluntary sinurrender nila. Pero hindi po titigil ang investigasyon namin kung paano nagkaroon ng paggamit ng ganong plaka. At kailangan pong may managot. Kasi hindi naman po tayo magtotolerate na kung sino-sinong tao nagagamit lang po ng basta-basta ng peke na plaka at ilalagay po natin sa mga sasakyan natin. May batas po tayo, bawal po yun. Sumunod po tayo kung ano po ang tama. Yun lang. Tapos sa amin sa LTO, itong mga nakarang araw, may dagdag ko lang. Hindi lang naman po ibang mga ahensya lang din yun na yung huhuli namin eh. Nahuli rin namin ang sarili naming tauhan. Una sa Cebu, nahuli namin yung tauhan namin, iniusyuhan namin ng show cause order kasi yung patrol car namin, natamaan yung siklista, hindi man lang siya huminto o para tulungan yon. Bawal yun. Pangalawa, yung sa Region 2 na nag-counterflow na hindi naman emergency o wala siyang hinahabol, bawal din yun. Kaya silang pareho po ay pinasisipa ko na sa trabaho. Ang pangatlo, yun hong sa antipolo na drunk driving na empleyado ng LTO sentries.
ay pinasisib ako na ho sa trabaho, pinakakasuhan ko administratibo, pangalawa, i-revoke na, nagbigay ako instruction sa Intelligence Division na i-revoke na ang kanyang driver's license, na lifetime ban yung kanyang driver's license. Perpetual revocation. Kasi nasa LTO ka, magmamaneho ka ng lasing, tapos tatakbuhan mo pa. Hinarang ka na ng pulis, tinakbuhan mo pa. So hindi kami nagto-tolerate ng tao namin. Kung kinakailangan ipakulong namin, papakulong namin. Ngayon nakakulong siya sa Antipolo. So mahigpit po yung panawagan namin. At sa mga ibang empleyado namin din sa LTO, kung hindi nyo kayang sumunod dun sa pamantayan ko ngayon, lumabas na lang kayo sa LTO. Kasi hindi tayo magkakasundo. Kahit na anong pwesto ninyo, talagang sisipakin ko kayo. Yun lamang po. Kung may mga katanungan kayo tungkol dun sa questions. Anyway, yung kotse naman po ay naka-impound sa baba. Pwede mo yung makita. So, yun hong hearing ho kasi nung kaso ni Mr. Ramsey at ni Mr. Villago is scheduled on August 24. Pero kahapon po, nag-voluntary silang umappear sa amin kasama nung ni Mr. Villago yung kanyang abogado at sinorender niya yung kanyang driver's license. Si Mr. Ramsey naman, sinorender niya yung kanyang kotse, yung 918 na Porsche. So, under investigation po ngayon. Iniimbestigahan namin. Hindi pa na-turn over sa akin yung mga papeles nila. So, titingnan namin dun sa mga paperworks, dun sa investigation, yung kabuuan po nitong kaso po. Yun lamang po. Before we proceed to the questions, we will remind our media friends to please limit your questions to 3 unless otherwise there is a need for a follow-up question. Kaya kindly anchor your questions as to what Asek Lakinilao has laid on his opening statement and introduce your name and the media organization you represent. Questions, please. Good morning. Sir Arlie Calalo, Manila Times. Sir, nabanggit nyo kanina yung sa improvised plate. No? Pero it appears na meron ding mga gumagawa nung peke na parang conduction sticker. So kasama ba sila? Kasi Opo, hindi mo nabanggit sir. kasama po sila kasi yung conduction sticker ay ini-issue ho ng LTO. So, any government na mga ini-issue ganyan, pinagbabawal po na i-reproduce ng mga tao. So yung order po is improvised plates and then Conduction sticker. So, kung mahuli po namin yan, ang ginagawa po kasi nung iba, kung paano nila tinatago yung mga kotse nila na may problema, it's either talon kasa o may kaso, tatanggalin yung original plate, maglalagay ng conduction sticker na kapareho, ka-series, so akala brand new. So, hindi siya bagong identity. So, sa amin, bawal po yun. Kaya po lahat yun, ang order ko po ngayon, impound na. So, yun po. Sir, are you expecting in the near future na may mga mahuhuli among this, yung mga gumagawa, nagbebenta ng mga Opo, since you are in coordination with the concerned agencies? Opo, Law enforcement agencies. humingi kami ng tulong sa kanila. Unang-una, ang CICC, DICT kasi online binibenta siya online. So para matigil itong mga taong ito. Tapos ang PNP, which is may cybercrime group, and CIDG, para po mahuli sila, at ang NBI dahil meron ding cybercrime ang NBI. Sir, last, ano po ang ini-expect sa magiging result ng investigation dito kay Sir Ramsey? May pananagutan po sila. Kasi Anong pwedeng pananagutan? kasi po naglagay sila ng ibang plaka doon po sa sasakyan nila. So meron po silang violation doon, at saka po makikita po na natin kung ano pa yung mga karagdagang mga violations na aabutin nila. Dadaan po yan sa investigasyon ng Intelligence Division. So magkakaroon po ng resolution po yan doon sa magiging kaso. Hindi lang po kasi siya nakahinto sa iisang kaso. Hindi po. Ang impound po, ang ibig sabihin po ng impound, under investigation po yan So iniimbestigahan po namin siya. Kaya po kailangan po namin i-impound po yung sasakyan. Wala pong pinagkaiba doon sa mga uhuli natin na ibang tao na meron ding mga peking plaka na pag nahuli po namin sila, i-impound po din po. Thank you. Next question, please.
Good morning po, ASEC Marcos. Asher Kadapat Jr. po from UNTV. Clarify ko lang, ASEC, yung memo po ay applicable sa improvised plaka. May LTO authorization man o wala? Opo, ganito po, no? Klaruhin ko ulit. Yung memo po natin, yung coaching nyo, kung wala pa po kayong plaka o nawalan kayo ng plaka, kagaya ng isang araw, sinabi niya, natakay ng baha, mag-a-apply kayo affidavit of loss. Bibigyan kayo ng LTO ng authorization to use improvised plate. Okay? Kailangan po latest yon. Hindi yung 2 years ago, 3 years ago, o 5 years ago. Kailangan po latest yon. Tapos yung plaka po na ilalagay ninyo, may nakalagay sa ilalim na improvised plate or lost plate para identify. Hindi po pwede yung kagaya ng pinapagawa online na kokopyahin yung eksaktong plaka ng LTO o motorsiklo, pati kulay, may QR code pa. Bawal po yan, kukumpiskahin ko po lahat yun. So, sisitahin nyo rin kahit may nakita. Kasi baka gayahin din nila yung may authorization. Hindi, pwede naman yung may yung lost plate or improvised plate na naka-indicate sa ilalim. Ganun naman po ginagawa nung araw eh. May makukulit lang ngayon, ang ginagawa nila, ginaya din nila yung plaka na LTO. So yun po, ang ibig ko pong sabihin, kapag kayo po ay may authorization, tama, may papel kayo, legal, pero gumamit kayo nung peke na ganong itsura, kukumpiskahin ko po yun. Pero kapag wala po kayong authorization, impound po yung auto nyo. And nasa ilan po yung taya niya na gumagamit ng mga improvised plates with LTO authorization? Sorry? Ilan po yung mga gumagamit ng mga improvised plates with LTO? Hindi ko po ma-determine, sir, no. Pero last Sunday, personal, ako po ang nahuli ko ho sa nung Sunday na biglaan lang nakalima ako eh. Oho, nung Sunday. Sir, last na po, ilan po yung tingin niyo na LTO personnel na nasuspinde, yung sa, kung may data po kayo available, yung mga natanggal o nasampahan ng kaso dahil sa mga traffic violation involving LTO personnel? Okay, last weekend ho, ang nahuli po namin na empleyado po ng LTO, isa po sa Cebu, isa ho sa Region 2, dalawa ho pinasasampahan ko ng kaso sa Pasay dahil ho sa anti-fixing. Hindi po fixer lang ha, empleyado po mismo. Kasi marami nagsasabi, hanggang fixer lang kaya namin, yun po, dalawa empleyado. At iniimbisigahan ko po yung heperon. At yun pong nandito sa Antipolo na drunk driving na hit and run na tumakbo sa mga pulis. Other questions? Good morning, sir. Jackie Pascual from ABS-CBN. Sir, just to start lang yung September watch at yung hulihan na. Ano yung process ng sir? Pag nakapark lang ba, pwedeng hulihin and magkano may fee ba silang babayaran kung nahuli sila? Okay. Unang-una po yung pag wala pong authorization at naka-improvise plate, impound po yun. Ngayon, pag meron naman po silang authorization, tapos gumamit pa rin sila ng identical ng LTO issued plates, hindi namin sila mahuhuli pero i-confiscate ko yung plaka na fake o yung replica ng LTO license plate. Yun po. So basically, sir, there are two kinds of plate. Yung original plate and yung authorized improvised plate. Yun sir, dalawa. Kung halimbawa po, sir, nawalan kayo ng plaka, no? Nag-apply kayo ng new plates, para magamit nyo yung sasakyan ninyo, mag-a-apply kayo ng authorization to use improvised plate. Ang papagawa nyo plaka, kahit na yung Panaflex, na kahit ganun kasimple, basta may nakalagay sa ilalim na lost plate or improvised plate. Yun. Hindi, kasi ginagawa po nila ngayon, kinokopya nila na eksaktong-eksakto yung government-issued plate na bawal na bawal. Opo. So talagang ikukumpiskahin ko po lahat yun para matigil po itong mga gumagawa ng kalokohan. Sir, last question. Since nabanggit mo, even last time, 5 times yung nakita mo, bakit sir marami pa rin ang, ano yung reasons bakit marami pa rin? Ganito sir, alam natin nung 2015, di ba,
nagkulang tayo ng mga plaka, ang daming nagbayad ng 450 pesos, tapos hindi nila nakuha ang plaka nila. May plaka po yan, yung 2015. In fact, nasa storage, ang daming mga yan. Ang nagiging problema, sir, yung mga kababayan nating iba, hindi na nila kinuha. At yung mga dealer, sir, hindi binibigay sa kanila ng mga dealer. Marami po ako na-experience, personal, mga kakilala ko na pumunta sa akin, na hindi binigay ng dealer hanggang sa nagsarado na yung dealer. Oo. Kaya po hindi nila nakukunan. Kaya ito po, isang paghihigpit ko rin sa mga dealer na hindi nila pwedeng mag-hold ng mga plaka. May pananagutan po sila. So, yun naman pong mga lumang sasakyan na narehistro ng mga 2015, may mga plaka na po yan. Pumunta po kayo sa LTO, hanapin po nila o magpatulong sila sa LTO or kahit dito sa central office para malocate natin yung mga old plates nila na nabigyan na po ng bago. Thank you, sir. Thank you. Is there any more questions from the media? Hearing none? Okay. Sa ngayon naman po, nasa DOTR na yan. Kami po ay humingi ng tulong sa DOTR at para maayos na po yan ang objective naman natin. Hindi, para maliwanagan na kung ano po yung tamang yung mga proseso na dapat na kailangan ng direktiba kasi attached agency kami ng DOTR. So para po mas may ayos na ito, mas maliwanagan na yung mga legalities kasi may mga legalities issues. Kami naman, ang main goal naman ng LTO para po yung mga kababayan natin hindi ho matigil yung serbisyo sa kanila at mas mabigay natin yung mas maayos na serbisyo. Kaya ho kami being attached agency ho ng DOTR, parati kaming humihingi ho ng guidance sa DOTR para dito at para may ayos na. Opo, nasa legal na po kasi yun nga hong yung issue ho dito sa LTMS kung paano po natin may sasaayos o yung magiging proseso magbibid o sino yung internet mga provider na magsa-service. So habang pinoproseso yan, may step by step kasi kaya kailangan ng tulong ng DOTR. Inaayos na po ngayon. Nag-uusap na po kami ng legality. Hopefully by next week may mas malinaw naman yan. Kasi very hands-on ang aming secretary ng DOTR para ho may saayos to ng Thank you so much. Now, is there any additional information? Opo, paalala lang po sa mga kababayan natin, meron po tayong yung mga libreng sakay na pinrovide ng DOTR ni Secretary Banoy, LTFRB, at yung mga iba't ibang government agencies, Philippine Coast Guard. Kami sa LTO, ang katuwang namin ng Philippine Army na nasa labas po ngayon. So, tulong-tulong lang po. Medyo hirap ang mga kababayan natin ngayon dahil umuulan, maraming bahan lugar. Pero kami po sa gobyerno lahat, hindi po kami tumitigil para mas matulungan po natin sila. I think that ends entertaining questions from the media. Now we ask for any more additional information from ASEC. If there's... Opo, yun na lang po. Madagdag ko po, no. Sinabi ko na po ito nung unang 2 buwan ko no naghulihan po ako ng mga supercars. Sinabi ko na magplaka kayo. Dati kasi ang ginagawa, walang plaka sa harap, sa likod lang meron. Karamihan nagplaka, nag-comply. Pero meron ding naman na gumamit ng peking plaka para itago yung identity ng sasakyan na maaring ayaw mahuli ng NCAP o yabang, di ba? Hindi po tama yun. Sa amin, ang LTO po ngayon, kahit na anong klase po na sasakyan at nagkaroon po ng violation, i-impound at i-impound po namin yan. Regardless kung sino po ang may-ari. Kaya huwag nyo na pong hayaan na mag-cross ang landas natin at mahuli ko kayo. Ilagay lang po natin sa ayos. Kasi gagawin po namin yung trabaho po namin para po maisaayos lang po namin yung kalye. Kasi yun po yung mandato namin. Yun ang trabaho namin. Ginagawa lang po namin yung trabaho namin. Sana po mag-comply naman po lahat.
we end the Sige, hayaan mo na. Alam po ninyo ang LTO, konti lang po ang tao namin. Ang tao ko po dito ng enforcement ng NCR, alam po ninyo, 60 lang. Sa mga regions, minsan 20 lang, 18. Kulang po ang tao namin. Pero hindi kami tumitigil doon. Kaya nga tinutulungan kami ng Philippine Coast Guard. May ano sila sa amin. So, talaga doble trabaho lang. Doble trabaho lang na mas mahuli po namin yung mga yan. Kaya nga po sinasabi ko po doon sa mga kababayan natin, wag natin suportahan yung mga gumagawa ng mali. Gumagawa ng peking plaka para vanity plate. Wala na pong vanity plate ngayon. Sumunod lang sila kung ano po yung tama. Opo. So, wag po tayo na lagay dahil yabang na lagay natin yung ano natin para sikat tayo sa mga tao. Wag po. Hindi ho kailangan ng ganun. Sumunod lang po tayo sa kung ano ang sinasabi. Hindi naman kayo magkakaproblema sa LTO kung sumusunod po eh. Kami naman po eh sinisiguro rin namin na magalang kami, hindi kami bastos sa mga hinuhuli namin. Kaya mas yun lang, kailangan namin patupad yung batas. Opo, wala po ng mga ganon. Wala pong mga ini-issue'ng ganon ang LTO. Yan po mga kaibigan, Max, yung bahagi po ng press conference nitong si LTO Chief Marcos Lacanilao regarding nga dyan sa iba't ibang mga issue ho na kinasangkutan po ng LTO. Pambihira po mga kaibigan, Max, na sunod-sunod po nasa hot water ang LTO ho, mga kaibigan natin. So ito, papasukin natin ang press conference mga kaibigan guys sa Palasyo ng Malacanang is coordinated with all with Tita Claire Castro. Good morning, Tita Ladies Claire. and gentlemen, the Palace Press Officer under Secretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Sa gitna ng matinding buhos ng ulan sa Metro Manila kahapon, kapansin-pansin ang malaking tulong ng Pasig Marikina River Channel Improvement Project o PMRCIP ng pamahalaan sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Dahil sa proyektong ito, hindi umapaw ang ilog at naprotektahan ang mga residente ng Marikina at Pasig City mula sa matinding baha, lalo na't ilang linggo nang walang tigil ang malakas na pag-ulan. Ayon sa Public Works and Highways, sa pangunguna ni Secretary Vince Dizon, utos ng Pangulo na padaliin ang konstruksyon ng flood mitigation structures sa kahabaan ng Marikina River, katuwang ang Japan International Cooperation Agency o JICA. Sa ngayon ay nasa 53% na ang construction project ng naturang proyekto. Kasama rin dito ang pagtatayo ng floodgates, pumping stations at iba pang istruktura upang makontrol ang tubig sa Manggahan Floodway at tuluyang mabawasan ang humigit kumulang 63% ang mga binabahang lugar na sakop ng Pasig Marikina River Basin. Samantala, nakatutok si Pangulong Marcos Jr. sa sitwasyon sa Metro Manila at ibang bahagi ng bansa na patuloy na nakakaranas ng matinding pag-ulan. Patuloy na nakamonitor ang Pangulo upang mabantayan ang seguridad ng mga residente sa mga apektadong lugar. Utos ng Pangulo sa lahat ng ahensya na iprioridad ang kaligtasan ng mga residente at siguruhing maaabot ng tulong ang mga nasalanta ng baha. Ang Office of the Civil Defense ay naglabas ng kanilang response cluster member agencies upang agad na magbigay tulong hindi lang sa mga local government units kundi sa lahat ng mga apektadong residente. Ipinag-utos na rin ang libreng sakay sa Metro Manila habang naka-standby ang search and rescue units. Samantala ay patuloy naman ang relief operations ng pamahalaan. Tiniyak din ng gobyerno ang tuloy-tuloy na clearing operations at medical assistance sa mga sinalanta ng baha.
Alinsunod sa utos ng Pangulo na isulong ang whole-of-government approach laban sa baha, bunsod ng patuloy na pag-ulan sa Metro Manila at ibang bahagi ng bansa. Makakasama natin ngayong araw si DSWD Secretary Rex Gatchalian, DPWH Secretary Vince Dizon, MMDA General Manager Nicolas Torre III, at Pag-asa Deputy Administrator for Operations and Services Roy Badilla upang pag-usapan ang naging tugon ng pamahalaan sa sama ng panahon. Good morning to all of you. Go ahead, sir. Gandang umaga. So patuloy pa rin ho ang ating relief operations. Actually, hindi naman ho tayo tumigil mula nagsimula yung Habagat, then nagkaroon ng Bagyong Luis, then more Habagat, and then Bagyong Maymay, and then the enhanced Habagat. So we're treating it as a continuous relief operations, ongoing concern siya. Kaya yung report namin picks up from, hindi siya separate reports na, kundi we're treating it as continuous na weather disturbance dahil hindi naman humupa for almost close to 1 month now. Now, the next slide, we'll show you again the total affected barangays from this morning 6 a.m. report. It's at 4,516 barangays with 1.539614 million families affected. Ang nakabukas natin na evacuation centers across the country, 461 with 12,194 families living inside evacuation centers. Ang nakatira sa labas ng evacuation centers, 11,554. Now, kung makikita nyo yung damaged houses, patuloy na lumalaki, nakakatanggap yan ng tulong pinansyal sa atin. Ang total damaged houses, 1,993. Ang totally damaged houses, 206. Ang partially damaged, 1,787. Now, the next slide. Kung mapansin nyo, lumalaki yung numero compared to what we showed last week. Ang total family food packs released na natin is at 1,057,972. That's across the country with a bigger bulk going into Central Luzon, Region 4A, Ilocos Region, and Cordillera. Meron rin tayong portions ng Region 4B, most especially yung Mindanao Occidental. We've released 17,291 ready-to-eat food boxes. These are normally distributed in RoRo ports as well as seaports kasi naaantala yung biyahe ng mga pasahero natin. Nag-release na rin tayo ng 12,740,000 na non-food items. These are the other kits. Yan yung mga kitchen kit, sleeping kits, hygiene kit, family clothing kit. Total cost of humanitarian aid is at close to 717 million already. We project the numbers to keep on going up kasi even as this morning, we're still getting new requests for augmentation ng mga local government units. Remember, the last mile o yung pag-distribute sa residente, responsibilidad yan ng mga local government units natin. Pero dahil alam naman natin na may limitasyon yung kanilang kapasidad, it's the DSWD that supplies them the family food pack. So yung 1 million plus na yan, binibigay yan sa provincial local government units, municipal and city local government units. Sila nagdi-distribute ng last mile kasi devolve ang social welfare. Now, the next slide will show you, last week malaki pa yan but now our national stockpile is at 4.228458. Ibig sabihin yan yung mga readily available goods natin na pwedeng i-distribute spread across 1,000 warehouses. Now, remember, nung una ko yung pinakita sa inyo, nasa 5.2 yan. So, naglabas na tayo ng 1 million in 1 week's time or a week and a half's time. Kaya bumagsak siya to 4.2. But to assure everybody, the production plants are running in full scale. So, hindi yan bababa na lubhang malaki. So, right now, the Luzon Repacking Center is running at 22,000 family food packs a day. The Visayas Center will be running at 22,000 come middle this week. Kasi we're also starting to get requests from, it's augmenting yung mga areas na tinatamaan ng pabugso-bugsong habagat. Ang message namin, hindi dapat mag-alala ng ating mga kababayan. May sapat na pagkain na nakaimbak sa mga bodega ng DSWD nationwide. This number will continue to grow. So kung wag naman, kung ano pang darating, ready naman ho ang inyong pamahalaan. So that's it for the side of the relief operations. Actually, after this, I plan to personally oversee the distribution in Quezon City, then go up to Pampanga, in Macabebe, and Bacolor to check on those, and then tomorrow we'll go to Bulacan naman to look at Hagonoy, Kalumpit to make sure na yung distribution is going smoothly. Kasi again, ang laging tanong sa amin is sino ang nagdi-distribute on the ground? It's the local government units, but we make sure that we monitor na nadi-distribute efficiently and in an orderly manner.
So I'll give the floor back to Yusek Claire. Secretary Dizon, next. Magandang umaga. So ikot po tayo base sa direktiba ng Pangulo, nag-ikot tayo kaninang umaga, kagabi at kaninang umaga. At awa ng Diyos po, bumaba na, tumiga na yung tubig baha, lalo na sa bandang Quezon City area. No? This morning po nanggaling ako ng Navotas para i-check lang yung Kamanava area. Si Sec Rex would know this very well, dati siyang mayor ng Valenzuela. So, prone sa baha ang Kamanava area, pero awa ng Diyos sa Kamanava, relatively hindi masyadong mataas at mabilis humupa yung baha nitong nakaraang araw despite yung record rainfall kahapon. No? Sa Navotas, para lang maintindihan ng mga kababayan natin, nung pumasok tayo late last year, meron tayong 4 na ginawa sa Navotas. No? Para lang maintindihan natin kung ano ba talaga ang dapat gawin sa mga flood-prone areas and ano yung nakikita na nating mga epektibong intervention. No? Ang unang-unang pinagtulungan namin ni Mayor John Ray Chanco at ni Kong Toby Chanco sa Navotas is pinagana namin yung 6 na pumping stations na matagal nang hindi gumagana. No, 6 yan nakakalat sa along yung Manila Bay at napagana na natin yon. No, ikagawa, may mga gaps dun sa mga dike na naiwan from the past years. No, sinara natin yung mga gaps na yon. No, so nasara na yon. Ikatlo, yung navigational gate, no, yung malaking navigate. Kung maalala nyo, pinuntahan mismo ng Pangulo ito. Parang 2 beses pa ata niya pinuntahan to. At hindi maayos-ayos, naayos din natin yon. No? So yung 3 bagay na yon, prove na epektibo yung naging resulta. No? Nung pagsasaayos, nung mga pumping station, nung pagsasarado ng mga gap, at pagpapagawa nung navigational gate. No? So, yung mga ganong klaseng intervention na coordinated ng mabuti, base na rin sa direktiba ng Pangulo na kailangan ng DPWH from now on, simula nung siniwalat niya yung mga kalokohan sa flood control, kailangan coordinated sa LGU, clearly nag-work. Kasi kausap ko mismo yung mga residente, dun mismo sa mga barangay tabi ng Manila Bay. Sila mismo nagsabi na hindi sila masyadong parang hanggang ankle lang yung kanilang yung na-experience nilang baha at lumabas kagad yung tubig. So, clearly, kung uulitin lang natin yon sa iba pang mga lugar, lalo na sa Bulacan, no? Kinikwento ko nga kay Sec Rex kanina na nanggaling ako ng Kurumpit at itong mga susunod na araw, pupunta naman ako ng Hagonoy at Paumbong. Yung model ng Navotas at ng buong Kamanava area, tingin ko, example yan. Sa Valenzuela, halimbawa, merong laging binabaha dyan ng matagal na yung pumping station natin, yung Wawang Pulo, no? Laging binabaha yun. Ngayon, nung napagana na namin yung pumping station doon, again with the help of the city of Valenzuela, hindi na binabaha yung Wawang Pulo ngayon. No? So, meron tayong mga nakikitang mga improvements, pero syempre, lalo na sa volume nung ulan kahapon, marami pa rin talagang binaha. And isa na yon yung pinuntahan ko kanina ding umaga, yung E. Rodriguez at G. Araneta. At ang main na nangyari doon, umapaw na po ang San Juan River. No, kasi ang Quezon City, ang tinatapunan lang ng tubig baha ng Quezon City is San Juan River. Yun lang ang major tributary sa Quezon City. Merong isa pa pero sa ano na yon, no? Sa norte na yon, sa may Fairview na yon, no? Yung nakalimutan ko yung pangalan, yung Tuyahan River, no? Sa norte na yon, sa may. Pero sa sentro ng Quezon City, ang tinatapunan lang ng lahat ng tubig baha ay ang San Juan River. At kapag ang San Juan River umapaw na, wala na talagang pupuntahan ang tubig baha sa Quezon City. So umapaw siya at approximately, Jen Torre would probably know the exact time, but I think around 1:30 p.m. yesterday. Pero ang kausap ko yung mga tao doon, yung mga residente sa area ng San Juan River mismo,
Nag-subside na ito by 7 p.m. Kaya by after yung declogging at yung mga basura nagkalat doon sa tulong ng MMDA, declogging at cleaning up operations tayo doon. By 7:30, I think passable na ang G. Araneta last night. Ang kwento sa akin ng mga kababayan natin doon, in previous years daw, up 18 to 24 hours daw ang oras bago bumaba ang tubig baha doon. Yesterday, I think it took anywhere between 4 to 6 hours bago siya bumaha. So, hindi pa rin tayo, we're not out of the woods yet. No, nandun pa rin, no? Nandun pa rin yung baha dahil nga umapaw ang San Juan River, pero nakakakita na tayo ng konting improvement. So, ano ang kailangan gawin next? Number one, nandun ako sa San Juan River kanina, yung nagpapasalamat tayo sa MMDA, isa-stasyon muna natin yung dalawang mobile pumps doon, isang mobile pump from DPWH, isang mobile pump from the MMDA, and magde-dredge pa tayo lalo, no? Kasi yun ang malaki talaga nakitang effect natin, no? So, magde-dredge pa rin tayo, papalalimin natin pa rin yung San Juan River, pero kanina, malaki na ang binaba. I think halos nangarahati na yung tubig sa San Juan River nung nakita ko siya kanina. Pero kailangan natin ngayon magtayo ng mga detention basins upstream. So, makikipag-ugnayan na tayo sa Quezon City para tulungan nila tayo sa right of way. Kasi para magtayo ng detention basin, kailangan natin ng area na pagtatayuan. No? So, ang logic doon is, bago pa tumapon ang tubig baha sa San Juan River, iipunin muna natin, iimbakin muna natin sa mga itatayo nating detention basin. And meron kaming tinitignan na area sa may barangay Kaingin Bukid, no, sa may upstream ng San Juan River. No, na hopefully pag yon natayo natin, bago pa bumaba at tumapon ang tubig baha sa San Juan River, sasaluhin muna natin doon temporarily. No, and then pag bumaba na ang San Juan River, doon tayo magdi-discharge into the San Juan River. So, wala tayong magagawa dito kundi magtrabaho lang na magtrabaho pa. So, yun ang kabigin-biginan ng Pangulo. And again, final reminder ko na lang, remind din ng mga mayors natin, ni Mayor John Ray at ni Mayor Joy, na tulong din sa ating mga kababayan na huwag na po tayo magtatapon ng basura sa estero, sa ilog. Kinokolekta naman yan ng ating mga LGU, ng ating mga mayor. So, iiwan na lang muna natin, no, sa ating mga bahay-bahayan yung mga basura at i-dispose na lang to pag dumating na ang mga koleksyon ng mga LGUs natin. Kasi talagang kung makikita nyo yung G. Araneta kahapon, after nung bumaba yung baha, talagang siyam hanggang 10 truck ang G. Araneta pa lang, siyam hanggang 10 truck ng basura yung naghakot kagabi. No, pero ngayon, at least possible na tayo. As of last night, I think 7:30 p.m. possible na yung G. Araneta. So, tuloy-tuloy lang po ang trabaho natin and hindi tayo titigil hanggat hindi natin ma-improve pagalo yung sitwasyon natin sa Metro Manila. Kasi marami pa rin areas na binabaha at kailangan ayusin din natin yan. Thank you. Bago tayo dumako sa MMDA at Pag-asa, unahin mo natin yung mga tanong para kay Secretary Dizon at Secretary Gatchalian. Sorry, iikot pa kami. Pumunta pa ng Bulacan at Pampagas. So, Harley Balbuena, unang Go ahead. Good morning, gentlemen. Yusek. Sir, you've noted the improvements that we have seen, but some improvement. Yes, sir. Some improvement. But we'll just ask if there are any new directives from the President in line with the heavy flooding we have experienced in most parts of Metro Manila yesterday, because people, especially workers, commuters, and students, have been enduring these non-stop rains for several weeks now, but the situation yesterday was different. So baka po may bagong directive that will bring immediate relief, or perhaps maybe we need a more holistic approach on this. Well, yung holistic approach, kailangan talaga yun. No? Pero ang kabigin-biginan ng Pangulo, sinabi nga ni Yusek Claire kanina, mabilisang aksyon. Yun ang ginagawa namin. No? Yung holistic solutions kasi, they take time. No? There are no overnight solutions to this problem that, we've been experiencing floods for decades. No? And this is
this is not a problem that can be fixed overnight, but ang directive ng Pangulo, bilisan at bilisan ang pag-aksyon para ma-address na natin to. May mga small improvements na nakikita tayo, pero it's not enough. No, we have to just keep on working at it. We have to keep on fast-tracking the projects. Ang importante lang, tama yung proyekto. And sisigundaan ko lang ulit, no? Pagpasok ko sa DPWH, ang sabi ng Pangulo, kailangan coordinated tayo ng tama sa mga LGU natin. No? Kasi alam nyo naman, yung isa sa mga paulit-ulit na reklamo ng mga LGUs natin, itong mga nakaraang taon, lalo na sa flood mitigation projects, hindi kino-coordinate sa kanila. In most cases, like Quezon City, sinasabi ni Mayor Joy at that time, hindi nga niya alam na may mga flood control projects para sa mga area niya. So ngayon, lahat ng flood control efforts natin is coordinated with all the LGUs. In fact, hindi kami gumagalaw dyan na hindi alam ng mga LGU at hindi akma sa kanilang master plan, sa kanilang drainage master plan in particular. And even the projects that are proposed in the 2027 budget all require certifications from the regional and local development councils and the LGUs. Wala kaming ipapasok na project dito na hindi coordinated at hindi hindi alam ng LGU at hindi kiniklear ng mga LGU. So we just have to keep on working. That's the President's directive. Fast action, tuloy-tuloy ang trabaho and coordination sa ating mga LGUs. Like follow-up, ano yung long-term solution na nakikita natin na magiging pinaka-effective to resolve this? Well, okay. So, maraming iba't ibang kailangan gawin for flood mitigation. Okay, yung mga ginagawa natin ngayon, ito yung mga pinaka mabibilis na pwede natin gawin. Yung pagsasara ng mga gap. Yun ang ginawa natin sa Navotas, sinara natin lahat ng gap. Ilang taong hinihiling ng City of Navotas yon, ginawa natin in a few months. Immediately, nakita natin yung epekto nun. Kasi yung tubig dagat na dating pumapasok sa mga barangay, hindi na pumapasok. Ikagawa, pinapagana natin yung mga matagal nang hindi gumaganang pumping station. To date, ang dami na nating napagana, pero marami pa rin mga hindi gumagana. No, nakikipagtulungan tayo kay Chairman Don, kay GM Nick, at sa MMDA, at sa mga LGU para paganahin lahat to. Yung sa Valenzuela, no, matagal nang inaasam-asam ng mga Valenzuelano yung Wawang Pulo Pumping Station na napakalaki. No, tinapos natin yon with the help of Mayor Wes Gatchalian, Kong Kenneth Gatchalian, SP Sherwin, pinagtulungan natin yon. No, sinimulan yon ni Mayor Rex nung time niya. Nung nagawa yon, immediate yung relief kagad. Naramdaman kagad yung relief doon. No, so yung mga drainage natin, yung papalaki ng mga drainage natin sa Quezon City, immediate din yung effect noon. So kailangan gawin lang natin to paulit-ulit sa iba't ibang lugar. May mga areas lang tulad ng Bulacan na kailangan ng may special intervention. Halimbawa, sa Hagonoy at sa Paumbong. Merong yang tubig na nanggagaling sa bundok, sa Pampanga River. Meron yang tubig na nanggagaling sa Manila Bay. So kailangan, kamukha ng ginagawa ng Navotas, kailangan din gumawa tayo ng mga dike sa Hagonoy at sa Paumbong, mga seawall, to prevent waters from the bay coming into Hagonoy and Paumbong, lalo na pag high tide. So kailangan natin dyan ng mga floodgates, ng mga navgate tulad ng sa Navotas. Nung nagawa yung navgate sa Navotas na in-inspect ng Pangulo, hindi na rin pumasok ang although kahapon medyo talagang nanginginig na ako sa takot kasi nakikita ko na yung tubig na nanggagaling sa Manila Bay, medyo konti na lang gagampas na sa navgate sa Navotas. So kailangan na natin gumawa ng panibagong navgate. No? So yung mga navgates, yung mga seawalls, kailangan natin yan in Bulacan. Pero kailangan din natin ng mga dike dun sa Kalumpit. No? To prevent the Pampanga River waters pumasok dun sa barangay. Nakita nyo naman, I don't know who was with me last Friday, pero kitang-kita mo talagang walang proteksyon. Ito na yung mga ghost at mga substandard na ginawa ni Wawaw, ni Diskaya na inaayos natin ngayon. So, and pumping stations, no, also in Bulacan. So, these are things that have proven to work. We just have to implement them and implement them properly.
Ano ba ako? Karagdagan din po, nakausap po natin si NIA Admin Engineer Eddie Guillen at makikipag-usap din po siya kay Secretary Vince Dizon dahil meron din po siya magiging proposal katulad ng sinasabi ni Sec Vince patungkol sa dam na isang napakalaking dam na maaaring makatulong din katabi para dito sa Pampanga River, Sec Vince, at dito din sa may bandang Marikina. At pag ito ay naitaguyod ni Sec Vince at ng NIA, itong dalawang dam na ito ay maaaring makatulong para maibsan yung pagbaha, lalo na sa Central Luzon. So yun na ipopropose din po ni NIA Admin kay Sec Vince Dizon. Sisigundahan ko yun, no? Importante yung mga upstream interventions. Halimbawa, yung mga dams natin sa Sierra Madre, malaking natutulong nun, no? Kasi syempre, raragasa yung tubig pababa. Pero kung may dam ka sa taas, nakokontrol natin yung pag-flow ng tubig. At the same time, nakakatulong din yun sa water supply. Lalo na yung Angat, prior to these rains, talagang critical levels na. Pero yung Wawa Dam, na ginawa ng private sector, at least nakakasalo ng tubig yun. At the same time, nakakapag-imbak ng tubig para sa tubig din ng Metro Manila. So, very critical yon. Pero, i-emphasize ko yung mga pinag-uusapan nating mga project, yung mga dams, yung mga seawall, hindi yan overnight, no? Hindi yan parang sa-snap lang tayo ng daliri natin, bukas meron na yan. Hindi. This requires planning, tamang execution, and taon ang bibilangin bago natin magawa lahat yan. So, kailangan mix of short-term and more medium-term, long-term solutions ang kailangan gagawin natin dito. Pero lahat ng to kailangan natin gawin. No? Yun lang. Thank you. Sunod na tanong mula kay Jervis Manahan, ABS-CBN. Christian Yosores, DZMM. Hi, Secretary. You mentioned yung sa detention basin na plano po nito. How many detention basins are we looking for the plan and yung timeline po, how soon? Yeah. So, meron tayong for this year na mag-extend until next year na tinitignan sa Kaingin Bukid, no? Barangay Kaingin Bukid. We're coordinating that with the Quezon City LGU. That's one. There are other proposed sites. Marami din ginagawa ang LGU. So, tulungan lang tayo with the LGU. Tayo with the LGU. Pero ang biggest challenge kasi sa
detention basin is right of way. No, yung kung saan tayo magtatayo, kung saan tayo maghuhukay. Alam niyo naman, napaka congested lalo na ng Metro Manila. So, kailangan tayo maghanap ng mga open spaces, kailangan maghanap tayo ng mga private properties na willing yung mga private owners na huhukay tayo sa ilalim ng mga properties nila. So, hindi madali ito at medyo komplikado. Pero, committed naman tayong gawin. Pero magagawa lang natin talaga to with the help of the LGUs. So, maraming mga planong detention basins. Pero kailangan talaga yung tulong ng LGUs dito, lalo na sa right of way. No? Na-include na po ba ito sa 2027 budget? Yung Kaingin Bukid, at meron pang mga ibang detention basins na sa upstream ng San Juan River, no, sa Quezon City. Last na lang, sir, kasi nabanggit nyo na challenge yung right of way. So, ano po magiging diskarte natin para kahit papaano sa katuparan naman po yung magandang plano for this detention basin kung may challenge po sa right of way? Makikipagtulungan tayo sa LGU tsaka sa NHA. Kasi kung meron tayong kailangan i-relocate ng mga kababayan nating mga bahay nila, nakatayo sa mga tatayuan natin ng mga detention basin na ganito. Siyempre, hindi naman basta-basta yun. No? Kailangan nila ng alternative housing, kailangan nila ng financial assistance na committed naman ang national government to provide. No? Pero hindi simple ito at hindi dito mabilis. No? Kailangan talaga well-coordinated at well-planned itong mga gagawin natin to. But in the meantime, magde-dredge tayo, ayusin natin yung mga pumping station natin, magde-deploy tayo ng mobile pump, mag-i-improve tayo ng mga drainage systems natin para kahit papaano maiibsan natin ang maiibsan yung sitwasyon natin sa pagbaha. Pero step by step ika nga, no? Hindi to one solution all of a sudden mawawala ng baha, walang ganun. Kailangan ngang maintindihan natin lahat yun. Sunod na tanong mula kay Rafi Ayeng, Daily Tribune. Hi, good morning, Isaac, sorry. May definite date na po ba yung project sa DPWH sa Spanya Boulevard? Kasi po kahapon, maraming mga estudyante ng UST ang natrap doon sa loob. And pwede bang panghimasukan ng national government kung barado ba yung mga drainage system naman ng UST? Tuloy-tuloy ang declogging natin dyan. Pero ang problema sa Espanya talaga, unang-una yung mga drainages, lumang-luma na talaga yan. Never pa napalitan yan since, I don't know, the last 50 years siguro. So, kailangan nating ipalakihan, kamukha nung ginagawa natin ngayon sa Taft, sa G. Araneta, yung sinimulan na natin. Ngayon lang natin sinimulan yan, makikita nyo naman, yung mga in-inspection mismo ng Pangulo na mga kasya tao dun, minsan nga, kasya mga tricycle sa loob ng drainage. Kailangan gawin natin yan sa buong Metro Manila. No? So, pero meron tayong sisimulan sa Espanya this year, ngayong September, no, na cross drainage. Yung maalala nyo, binisita namin ni Mayor Iscoyan 2 weeks ago. At kailangan kasi ang problema kasi sa Espanya, walang pinupuntahan ng tubig . No, so pag napuno na yung mga lumang drainage na maliliit pa, aapaw na. So kailangan yung tubig dadalhin natin. And meron tayong gagawing 4 na cross drainages na dediretso tatapon sa mga estero natin papuntang Pasig River, no, sa Maynila, no. So sisimulan na natin yan ngayong September. Pero yung mga drainage improvements natin, gagawin na natin yan under the 2027 budget next year. Sunod na tanong mula kay Let Narciso, DZRH. Sec, yung mga detention basin na binabanggit nyo po, iba pa ito dun sa planong binabanggit na rin dati ng mga water impounding? Yan din yan. Yan din yan. Ang detention basin water impounding, kumbaga parang malaking imbakan yon. Pero kasi may nababanggit na dati, halimbawa yung sa Camp Aguinaldo yung tinitingnan, Liwasang Bonifacio, Raha Sulaiman. So anong estado na po nito mga to? Plano pa rin? Plano pa rin.
So, plano pa rin. Pero again, right of way ang kailangan natin dyan. Camp Aguinaldo, matagal nang pinaplano yan. We just need everyone to agree. Yung dun sa, to address yung flooding sa Espanya, meron kaming pinaplano dyan sa may Bustillos. No, may open area dun sa may Bustillos Market na pwedeng ginawa na ni Mayor Isko yon sisimulan na rin natin yon. Yung Raha Sulaiman, mukhang papayag na si Mayor Isko naman dyan, so pwede na nating gawin yun. Basta coordinate sa LGU at makukuha natin yung right of way, madali nating magawa eh. Yun ang problema. Dati mayroon din plano sa UST mismo. Sa loob mismo ng UST, maglagay ng imbakan doon. Pero plano pa rin yun hanggang ngayon. So, kailangan na lang, yung plano, gawin na lang nating action na. Di ba? Once and for all. Yun ang kabigin-bigin ni Pangulo. Idagdag ko na lang din, Sec, yung sa mga permanent evacuation center. Kasi ngayon, mga school pa rin po yung ginagamit. May nababanggit na po na may 16 na itatayo this year. Ano na pong estado nito mga to? Babalikan kita. Wala akong update sa'yo dun sa evacuation centers na itatayo ng LGU, ng DPWH. Ano ba? Under ano po ito Ligtas Pinoy Act. So, NDRRMC and DPWH. I will find out. No, I'll find out. Sorry. Ayoko sumagot ng hindi ko alam yung sagot eh. So, aagamin ko. Sunod na tanong mula kay Kenneth Pasyente, ETV4. Kay Sec. Sec Rex naman. Kay Sec Rex po. Nabanggit nyo kanina, Sec, 1,993 yung damaged houses. Nagsimula na rin po ba yung DSWD na makapagbigay po ng tulong? ASAP yan eh. As soon as it happens, hindi naman sila papauwiin nang wala silang uuwian. So yung mga social workers natin will be providing financial assistance. Tuloy-tuloy yan. Hindi naman yan yung tipong iniipon. So you can check our Facebook pages. Nandun naman, minsan dinadayo sila kung saan sila pansamantalang tumitira. Kung sa kamag-anak man yon. Or like in the case sa Baguio, di ba yun, nasa landslide. Ang ginawa na natin kaagad doon dahil hindi muna sila pababalikin ng local government sa no-build zone, we provided rental assistance that's good for a quarter all the way to 6 months. Habang hinahanapan sila ng permanent na relocation through socialized housing. Mabalikan ko lang yung sabi Sec Vince, yung tanong tungkol sa evacuation center. It's being discussed now sa NDREAM kasi ayaw na nga natin na ginagamit yung mga school. I think I cannot say with an absolute certainty dahil hindi naman ako mag-isa sa NDREAM, but patuloy yung discussion doon and I'm sure we'll take it up again when the whole council meets accordingly kasi nakita na naman natin yung mapinsalang epekto ng ginagamit ang schools bilang evacuation center sa learning capacities ng ating mga kabataan. Sunod na tanong mula kay Clizel Pardilla, PTV. Good morning po, Secretary. Secretary, follow-up lamang po. In Metro Manila alone, how many % of existing drainages actually need improvement? At kaya po bang matapos ngayon or baka abutin na po next administration? I can't give you a percentage, but I think it's safe to assume that most of them need. Kasi marami dito, lalo na yung mga main roads natin. Ano pa yan eh? Marami dyan. Post-war pa yan. Post-World War II pa yan. Hindi pa napapagitan yung mga drainages natin along major roads like Taft, especially in Manila. No? So, kailangan talaga, including Espanya. So, kailangan talaga magpagit na tayo. And to me, that's a top priority. As to, clearly, hindi natin magagawa lahat yan within this administration. It has to be a continuing effort for the next couple of administrations. I think hindi madali kasi may may disruption kasing kasama yan eh. So hindi mo pwedeng sabay-sabay din yan kasi traffic naman ang magiging major na problema natin yan pag pinagsabay-sabay natin yan. Apo. Secretary, there are 13,917 flood control projects under the former administration. Have all been accounted for and audited na po? Hindi pa. I mean, you're talking about thousands and thousands. Ongoing naman lahat yan, no? Together with our law enforcement agencies, we're doing that, no? So tuloy-tuloy lang yan. And then kapag merong nakitang mali, then mag-graduate na yan into fact-finding and possible cases to be filed by the Office of the Ombudsman. So tuloy-tuloy lang yan. Daang-daang kaso yan. Ang pinag-uusapan natin dyan, no?
So let's just I don't want to say any more about that. Let's just leave it up to the law enforcement agencies and the Office of the Ombudsman. No? Kami naman sa DPWH, kung anong kailangan ng agencies natin, especially the Ombudsman, DOJ, NBI, nagko-cooperate lang tayo dyan. Okay. Sunod na tanong mula kay Mads Moratillo, Net25. Hi po, Zek. Yes, sir. Sir, balikan ko lang yung sa Bulacan, yung binanggit nyo, kailan kaya masisimulan yung mga project within this year ba? Or nasa 2027 project? Okay. Yung Kalumpit, ongoing na tayo. No? Ito yung mga subject ng mga kaso na final against the Discayas, against some government officials. So, kinukontinue na natin yan at inaayos na natin yan. No? It took some time to do it kasi alam nyo naman, kapag ang isang project ay napailalim sa isang kaso, isang investigasyon, ang daming kailangang clearances yan, COA clearances specifically, bago natin matuloy. Pero nakuha na natin yan, nagsimula tayo nung end of May, at yung 3 projects sa Barangays Calizon, Prances at Bulusan sa Kalumpit, yung pinuntahan ko last week, ongoing na yan. At matatapos yan by first quarter next year. Yun ang target natin. So, by then, tingin ko pag nasara na natin yung Kalumpit area, yung kung nakita nyo yung sitwasyon dun sa barangay poblasyon sa Kalumpit, no, na may dike na maayos, may pumping station, halos hindi masyadong bumabaha yung barangay poblasyon ng Kalumpit. So, ganun ang gagawin natin. Same height, same structure ang gagawin natin doon. And maglalagay tayo ng mga pumps doon para ipapump out natin yung tubig doon sa barangay palabas papuntang Pampanga River. At tingin ko pag yon nagawa na natin, by next year may mararamdaman ng relief ang mga kababayan natin at least sa 3 barangay na yon, sa Calizon, sa Prances at sa Bulusan sa Kalumpit. Yun din ang mga barangay na by the way binisita ng ating Pangulo last year. So nagsimula na tayo doon. Yung mga seawall sa Hagonoy at sa Paumbong, pinaplano pa lang natin yan. At pupunta nga ako doon sa mga susunod na araw, susunod na linggo para tingnan kung paano natin mapopondohan yan. At kasi yan, medyo malaki-laking proyekto yan kasi mahabang dike yan, no, na kailangan protektahan natin ang Hagonoy at Paumbong. Sir, last na lang, mensahe po natin sa mga kababayan natin kasi lalo na sa social media, talagang bugbog especially DPWH, yung mga kababayan natin, sabi, yung mga lugar nila hindi naman binabaha dati, pero ngayon nalulubog sila ng husto sa baha. And meron din yung sinasabi, yung sa Marcos Highway daw po, itinaas yung kalsada, tapos ang bagsak naman sa kanila, yung mga subdivision surrounding the, Unang-una, dapat naman talaga mabugbog yung DPWH. Di ba? Sa dinami-dami ng mga problema dito sa departamentong to. Di ba? Tama lang yun. Pero, kailangan, isa-isay nating aayusin yung mga problemang, dekada na ang binilang. Ba? Nagkapatong-patong na lahat yan. No? So we just have to fix every problem that we are faced with, no? And ang sabi nga ng Pangulo, we just have to work. No? Trabaho lang tayo. May problema, ayusin natin. Di ba? Solusyonan natin. Walang overnight solution, pero nakikita natin pagka maayos ang pagkagawa, nakikita natin may epektong maganda. So, yun lang, tuloy-tuloy lang tayo. Habang nandito ang Pangulo, tatrabaho lang kami lahat. Kami nga Secrex, nga General Torre. Huwag tigil. So, yun nga ang gagawin natin. Isunod na tanong mula kay Sam Medinilla, Business Mirror. For Sec Dizon lang po. Noong 2024 po, na-mention po ng DPWH na 30% complete na yung flood control master plan na ginawa po during the time of former Public Works Secretary Singson. Ilan percent na po kaya yung completion nung nasabing master plan? And will it be updated to include po yung mga proposed nilang bagong project? Thank you, Sam. Ang latest update sa akin is matatapos end of the year. Pero, alam mo, tama yung, syempre kailangan talaga ng master plan. Pero hindi tayo pwedeng maghintay. Kailangan may gagawin na tayo. And ang importante lang naman, yung gagawin natin,
nakabase sa siyensya, at ikagawa, coordinated sa mga local governments natin. Tingin ko ang pinakamalaking pagkakamali o pagkukulang nung nakaraan, hindi kino-coordinate yung mga proyekto ng DPWH sa mga lokal na pamahalaan. Kasi pag yan coordinated, halimbawa, ang Quezon City, meron siyang drainage master plan. Dapat, kung may gagawin ng DPWH, dapat akma dun sa master plan. Di ba? I mean, ano yun eh? Common sense yun eh. Problema, hindi ginagawa yun dati. Kaya, kung ano na nangyari, hindi nakatulong yung mga proyektong ginawa. Di ba? Pero ngayon, nakikita natin, kapag coordinated at base sa mga plano na, di ba? Kasi marami na namang plano eh. Ang Valenzuela may plano. Matagal na silang may plano. Ang Navotas may plano. Di ba? Ang Maynila may plano. Ang Pasig may plano. Di ba? So, while tama, we have to really have a comprehensive master plan, but while hindi pa tapos yun, hindi naman tayo pwedeng umupo na lang at walang gagawin. So, we have to do something. And the best way is just to talk to our mayors, talk to our governors, talk to our... Kaya nga yun ang paulit-ulit sinasabi ni Pangulo, dati siyang gobernador eh. Di ba? Sila may alam eh. Kung anong... Halimbawa, nung nandun tayo sa Ilocos, yung baha sa Paway tsaka sa Batak. Di ba? May matagal nang ginagawa doon. Yung channel to prevent the Kiawit River from just flooding into Batak and Paway. We have to rechannel it. Problema, 6 years nang delayed yun. Sino yun? 2019, 2020 pa. Hindi pa rin tapos hanggang ngayon. So, pero kasama sa plano yun. So, we just have to do it. So, yun lang. No? Tuloy-tuloy lang tayo. No? And, hindi tayo titigil hanggat magawa natin lahat ng mga to. Pero yung master plan, Sam, sabi sa akin this year matatapos. May estimate sila kung ano po yung bagong completion rate nun. Tumaas po ba ng 30%? Definitely, tumaas na yun. I just don't know kung ilan na, kung 50, 60, 70% ba. Pero ang commitment sa akin nung gumagawa at nag-update end of the year. Thank you po. Thanks, Sam. Okay, sunod na tanong mula kay Kenneth Pasyente, PTV. Hey, Sec Vince po. Sec, on other matters lang, while nasagot na rin po ito ni Yusek Castro kahapon, kunin lang po namin yung reaction nyo po doon sa naging pahayag ni Representative Edgar Erice na pinagbantaan nyo raw po siyang bibigyan ng zero allocation dahil po sa kanyang mga batikos sa administrasyon. Any reaction po? Hindi ako nagbabanta, kahit kanino. At ang sabi ng Pangulo natin, ang budget natin, base sa pangangailangan ng mga kababayan natin. No? At yun ang gagawin natin. Pero, lalo na sa 2027 budget, kailangan stricto na tayo. Hindi na pwedeng, and this goes for everything, all projects. No? Kailangan may requirements tayo, kailangan may plano, first and foremost. Kailangan kino-ordinate sa mga LGU, yun ang kabigin-biginan ng Pangulo natin. Kung incomplete ang requirement, sorry, hindi mapupondohan yung mga proyektong yun. Pero walang pagbanta. No? And I will personally reach out to Congressman Erice and to all other members of Congress if need be, no? Kung merong ganung mga sinasabi, no? Thank you. Okay, wala nang tanong mula sa MPC. Pwede na po natin pakawalan si Secretary Dizon at Secretary Gatchalian. Abangan muna kami. Thank you, Secretary. Padagang pagkain. Sir. Sige, sir. Okay. Dumako naman po tayo sa MMDA kasama si General Manager Sir Nick Torre III. Go ahead, sir. Good morning, everyone. Yesterday was another test kung ano ang gagawin ng MMDA sa harap ng malalakas na at very unusually heavy rains. And hindi lamang sa flooding, kundi sa traffic, mobility, public safety, at sa immediate needs ng ating mga kababayan gaya ng immediate rescue at mga towing, pati ang ating mga immediate basic public services. And sa MMDA, ang amin namang priority lang naman is very simple, to keep Metro Manila moving, respond where bottlenecks develop, at saka, of course, coordinate all the other agencies and their activities para nga ma-unified at united ang aming serbisyo sa delivery.
At nakita natin kahapon na talagang it needs really a multi-agency approach at whole government approach talaga ang ating kailangan para makapag-provide ng immediate relief sa ating mga kababayan. Nakita natin ang unusually heavy rains na i-explain mamaya ng ating mga kasama sa Pag-asa. At nakita rin natin, in-explain kanina ni Secretary Vince Dizon kung ano ang naging epekto nun sa ating mga waterways. And yesterday, MMDA was in the center of coordination ng lahat ng mga immediate response sa flood sa public safety, public and delivery of public services gaya ng yun nga sa mga na-stranded at inabot ng mga kababayan natin na nawalan ng mga masakyan. And last night, ang last namin na ginawa is based on the monitoring of the command center and through the 136, nag-deploy kami ng libreng sakay sa Cubao because at yun, mga organic MMDA bases na yun because nakita namin na talagang alas 10 na ng gabi at marami pa rin talagang tao sa Cubao na naghihintay ng papuntang east ng Metro Manila, particularly in Rizal, Antipolo, and Cogueo, and Marikina also. So, yun po. Okay, dumako naman tayo sa Pag-asa kay Sir Roy Badilla, ang Deputy Administrator for Operations and Services. Go ahead, sir. Thank you po and thank you po at magandang umaga po sa ating lahat. It's noon. So before siguro ako mag-talk tungkol sa kahapon na rainfall, ano lang natin yung current na situation sa ating weather. We are monitoring, Pag-asa is monitoring 3 weather systems. Meron tayong 2 low pressure areas. Ang isa ay nasa west, it's about 400 kilometers west ng ating bansa. Then yung isang low pressure area ay nasa extreme northern Luzon. Then yung isa po is already a tropical depression pero it's more than 3,000 kilometers pa naman. So medyo malayo po yung tropical depression na yon. So talking of these 2 low pressure areas, ito po yung humahatak ng ating habagat, no. So habang ang ating habagat ay palapit or yung low pressure area natin ay pa-move papuntang eastward, ang ating habagat ay hinahatak din po nito. So we are expecting na magkakaroon pa rin po ng tuloy-tuloy na pag-uulan within the remaining days of the week. So yung titingnan din natin yung kahapon, yung bulk ng ulan ay bumagsak from 11 to 2. It's already 202 millimeters. So in 6 hours, meron po tayong na-measure na 202 millimeters of rainfall. So ang total na rainfall kahapon from 8 AM hanggang 8 AM ng kaninang umaga is around 239 millimeters po. Ito po yung na-measure natin doon sa Science Garden Pag-asa Office. So kung i-compare po natin yung kasi maraming nagko-compare sa Ondoy at saka yung sa kahapon na nangyari. Ang Ondoy po ay nakapagtala ng around 381 millimeters of rain in 6 hours. So kung i-compare po natin ito sa 6 hours na bumagsak kahapon doon sa Science Garden, it's only 202. So halos kalahati po yung dami ng ulan na binagsak po ng more than twice ang binagsak ng Ondoy compared sa kahapon. Kung titingnan natin yung mga damages, medyo malaki pa rin po talaga yung sa Ondoy. Pinaplano pa lang natin yan. At pupunta nga ako doon sa mga susunod na araw, susunod na linggo para tingnan kung paano natin mapopondohan yan. At kasi yan, medyo malaki-laking proyekto yan kasi mahabang dike yan, no, na kailangan protektahan natin ang Hagonoy at Paumbong. Sir, last na lang, mensahe po natin sa mga kababayan natin kasi lalo na sa social media, talagang bugbog ang especially DPWH. Yung mga kababayan natin, sabi, yung mga lugar nila hindi naman binabaha dati, pero ngayon nalulubog sila ng husto sa baha. And meron din yung sinasabi, yung sa Marcos Highway daw po, itinaas yung kalsada, tapos ang bagsak naman sa kanila, yung mga subdivision surrounding the Unang-una, dapat naman talaga mabugbog yung DPWH. Diba? Sa dinami-dami ng mga
problema dito sa departamentong to eh, di ba? Tama lang yun eh. Pero kailangan isa-isay nating aayusin yung mga problemang dekada na ang binigang ba nagkapatong-patong na lahat yan, no? So we just have to fix every problem that we are faced with, no? And ang sabi nga ng Pangulo, we just have to work, no? Trabaho lang tayo, may problema, ayusin natin, di ba? Solusyonan natin. Walang overnight solution, pero nakikita natin pagka maayos ang pagkagawa, nakikita natin may epektong maganda. So yun lang, tuloy-tuloy lang tayo. Habang nandito ang Pangulo, tatrabaho lang kami lahat. Kami nga Secrex, nga General Torre. Walang tigil. No? So, yun nga ang gagawin natin. Isunod na tanong mula kay Sam Medinilla, Business Mirror. For Sec Dizon lang po. Noong 2024 po, na-mention po ng DPWH na 30% complete na yung flood control master plan na ginawa po during the time of former Public Works Secretary Singson. Ilan percent na po kaya yung completion nung nasabing master plan? And will it be updated to include po yung mga proposed nilang bagong project? Thank you, Sam. Ang latest update sa akin is matatapos end of the year. Pero, alam mo, tama yung, syempre kailangan talaga ng master plan. Pero hindi tayo pwedeng maghintay eh. Kailangan may gagawin na tayo eh. And ang importante lang naman, yung gagawin natin, nakabase sa siyensya at ikagawa, coordinated sa mga local governments natin. Tingin ko ang pinakamalaking pagkakamali o pagkukulang nung nakaraan, hindi kino-coordinate yung mga proyekto ng DPWH sa mga lokal na pamahalaan. Kasi pag yan coordinated, halimbawa, ang Quezon City, meron siyang drainage master plan. Dapat, kung may gagawin ng DPWH, dapat akma dun sa master plan. Diba? Ano yun eh? Common sense yun eh. Problema, hindi ginagawa yun dati. Kaya, kung ano-ano na nangyari, hindi nakatulong yung mga proyektong ginawa. Diba? Pero ngayon, nakikita natin, kapag coordinated at base sa mga plano na, diba? Kasi marami na namang plano eh. Ang Valenzuela may plano. Matagal na silang may plano. Ang Navotas may plano. Diba? Ang Maynila may plano. Ang Pasig may plano. Diba? So, while tama, we have to really have a comprehensive master plan, but while hindi pa tapos yun, hindi naman tayo pwedeng umupo na lang at walang gagawin. So, we have to do something. And the best way is just to talk to our mayors, talk to our governors, kaya nga yun ang paulit-ulit sinasabi ni Pangulo, dati siyang gobernador eh. Diba? Sila may alam eh. Kung anong, halimbawa, nung nandun tayo sa Ilocos, yung baha sa Paway tsaka sa Batak. Di ba? May matagal nang ginagawa doon. Yung channel to prevent the Kiawit River from just flooding into Batak and Paway. We have to rechannel it. Problema, 6 years nang delayed yun. Sino mo ganyan? 2019, 2020 pa. Hindi pa rin tapos hanggang ngayon. So, pero kasama sa plano yun. So, we just have to do it. So, yun lang. No? Tuloy-tuloy lang tayo. No? And, hindi tayo titigil hanggat magawa natin lahat ng mga to. Pero yung master plan, Sam, sabi sa akin, this year matatapos. May estimate sila kung ano po yung bagong completion rate nun. Tumaas po ba ng 30%? Definitely, tumaas na yun. I just don't know kung ilan na, kung 50, 60, 70% ba. Pero ang commitment sa akin nung gumagawa at nag-update end of the year. Thank you po. Thanks, Sam. Okay, sunod na tanong mula kay Kenneth Pasyente, PTV. Hey, Sec Vince po. Sec, on other matters lang, while nasagot na rin po ito ni Yusek Castro kahapon, kunin lang po namin yung reaction nyo po doon sa naging pahayag ni Representative Edgar Erice na pinagbantaan nyo raw po siyang bibigyan ng zero allocation dahil po sa kanyang mga batikos sa administrasyon. Any reaction po? Hindi ako nagbabanta kahit kanino. At ang sabi ng Pangulo natin, ang budget natin, base sa pangangailangan ng mga kababayan natin. No? At yun ang gagawin natin. Pero, lalo na sa 2027 budget, kailangan stricto na tayo. Hindi na pwedeng, and this goes for everything, all projects. No? Kailangan may requirements tayo, kailangan may plano, first and foremost. Kailangan kino-ordinate sa mga LGU, yun ang kabigin-biginan ng Pangulo natin. Kung incomplete ang requirement, sorry, hindi mapupundohan yung mga proyektong yun. Pero wala
wag ang pagbanta. No? And I will personally reach out to to Congressman Erice and to all other members of Congress if need be, no? Kung merong ganung mga sinasabi, no? Thank you. Okay, wala nang tanong mula sa MPC. Pwede na po natin pakawalan si Secretary Dizon at Secretary Gatchalian. Abangan muna kami. Thank you, Padagang Secretary. pagkain. Sir. Sige, sir. Okay. Dumako naman po tayo sa MMDA kasama si General Manager Sir Nick Torre III. Go ahead, sir. Good morning, everyone. Yesterday was another test kung ano ang gagawin ng MMDA sa harap ng malalakas na at very unusually heavy rains. And hindi lamang sa flooding, kundi sa traffic, mobility, public safety, at sa immediate needs ng ating mga kababayan gaya ng immediate rescue at mga towing, pati ang ating mga immediate basic public services. And sa MMDA, ang amin namang priority lang naman is very simple, to keep Metro Manila moving, respond where bottlenecks develop, at saka, of course, coordinate all the other agencies and their activities para nga ma-unified at united ang aming serbisyo sa delivery. At nakita natin kahapon na talagang it needs really a multi-agency approach at whole government approach talaga ang ating kailangan para makapag-provide ng immediate relief sa ating mga kababayan. Nakita natin ang unusually heavy rains na i-explain mamaya ng ating mga kasama sa Pag-asa. At nakita rin natin, in-explain kanina ni Secretary Vince Dizon kung ano ang naging epekto nun sa ating mga waterways. And yesterday, MMDA was in the center of coordination ng lahat ng mga immediate response sa flood sa public safety, public and delivery of public services gaya ng yun nga sa mga na-stranded at inabot ng mga kababayan natin na nawalan ng mga masakyan. And last night, ang last namin na ginawa is based on the monitoring of the command center and through the 136, nag-deploy kami ng libreng sakay sa Cubao because at yun, mga organic MMDA bases na yun because nakita namin na talagang alas 10 na ng gabi at marami pa rin talagang tao sa Cubao na naghihintay ng papuntang east ng Metro Manila, particularly in Rizal, Antipolo, and Cogueo, and Marikina also. So, yun po. Okay, dumako naman tayo sa Pag-asa kay Sir Roy Badilla, ang Deputy Administrator for Operations and Services. Go ahead, sir. Thank you po and thank you po at magandang umaga po sa ating lahat. It's noon. So before siguro ako mag-talk tungkol sa kahapon na rainfall, ano lang natin yung current na situation sa ating weather. We are monitoring, Pag-asa is monitoring 3 weather systems. Meron tayong 2 low pressure areas. Ang isa ay nasa west, it's about 400 kilometers west ng ating bansa. Then yung isang low pressure area ay nasa extreme northern Luzon. Then yung isa po is already a tropical depression pero it's more than 3,000 kilometers pa naman. So medyo malayo po yung tropical depression na yon. So talking of these 2 low pressure areas, ito po yung humahatak ng ating habagat, no. So habang ang ating habagat ay palapit or yung low pressure area natin ay pa-move papuntang eastward, ang ating habagat ay hinahatak din po nito. So we are expecting na magkakaroon pa rin po ng tuloy-tuloy na pag-uulan within the remaining days of the week. So yung titingnan din natin yung kahapon, yung bulk ng ulan ay bumagsak from 11 to 2. It's already 202 millimeters. So in 6 hours, meron po tayong na-measure na 202 millimeters of rainfall. So ang total na rainfall kahapon from 8 AM hanggang 8 AM ng kaninang umaga is around 239 millimeters po. Ito po yung na-measure natin doon sa Science Garden Pag-asa Office. So
Kung i-compare po natin yung kasi maraming nagko-compare sa Ondoy at saka yung sa kahapon na nangyari. Ang Ondoy po ay nakapagtala ng around 381 millimeters of rain in 6 hours. So kung i-compare po natin ito sa 6 hours na bumagsak kahapon doon sa Science Garden, it's only 202. So halos kalahati po yung dami ng ulan na binagsak po ng more than twice ang binagsak ng Ondoy compared sa kahapon. Kung titingnan natin yung mga damages, medyo malaki pa rin po talaga yung sa Ondoy. So yun lang po. Thank you. Okay. Unang tanong mula kay Maris Alalili, TV5. GM Torre, magandang umaga po. Sir, the traffic yesterday was really terrible. Does MMDA consider now yung live streaming ng ating mga monitoring para magkaroon din po ng diskarte yung mga motorista kung saan mas magandang dumaan, especially kapag ganyan na flooded yung maraming areas? Yes, thank you for that suggestion. We'll study that and let's see if we can live stream again the critical intersections and critical roads of Metro Manila during such emergencies. Yeah. Sir, ano po yung considerations natin in deciding whether or not pwedeng i-live stream yung mga monitoring ng MMDA? Well, may mga well, ang isa sa mga tinitingnan natin doon yung Privacy Act, yung mga ganon. Pero at the end of the day, tingnan namin, hanapan namin ng paraan. Maybe we'll use the high cameras that we have so that ang individual identification ng mga sasakyan ay hindi na gaano makita. Tingnan natin. Pag-aralan namin kung ano ang pwedeng magawa para dyan. Yeah. Yes, ma'am. Sunod na tanong mula kay Ivan Mayrina, GMA7. GM Torres, sir. Sinabi niyo po na yung pagulan kahapon was another test for the MMDA kung paano po tayo re-responde sa unusually heavy rains. Would you say that the MMDA passed the test? We're still here, so I think we have passed the test. But there's really nothing to celebrate about yesterday. Talaga nakita natin ang paghihirap ng ating mga kababayan and we really commiserate with them. Nakikita namin sila sa command center, tinitingnan namin yung mga areas kung saan talaga may mga bottlenecks. Kaya nakapag-deploy kami nung gabi na, nag-deploy kami nung mga libreng sakay na MMDA organic buses na dahil earlier in the day, nagre-request kami nag-coordinate kami ng mga libreng sakay through the LGUs at sa mga resources ng ibang mga agencies like the Philippine National Police. And then, we went on the ground. Kasama ko rito si Director Mark Navarro. Kahapon, ikot kami ng ikot sa mga problem areas. May dalang mga equipment at matulungan yung mga pinasok na mga, especially mga eskwelahan dahil may klase kahapon eh. So, andyan ang mga estudyante natin. Kaya, yun ang naging immediate response namin. Very malaking concern namin na talagang makauwi muna ang mga bata sa kanilang mga bahay ng ligtas. Kaya, really, ang nakita namin kahapon is there are lots of things that we have done. There are still lots of things that we can improve on. At kahapon pala, isingit ko na, baka makalimutan. Ang ating hotline 136 na merong service guarantee na 5 rings, talagang kahapon napuno kami dahil ang pinakamarami namang tanong, kung suspended ba ang ang number coding. Kaya sabi namin, baka pwedeng sa ngayon, i-announce namin na pag number coding ang inyong query, pinaka-the best dyan, puntahan nyo ang Facebook ng MMDA, Facebook page ng MMDA. Dahil real time po ang aming, pag ganyang nasa active ang operation center, ay real time ang aming updating ng aming Facebook page. Pag may advisory, in 1 minute, makikita nyo na kaagad yan. Pag nag-suspend kami ng number coding, 1 minute, makikita nyo na kaagad yan. So kung may mga advisories kami, dyan lang. Ang ating 136, iwanan natin bukas para sa mga tawag muna ng emergency like na-stall ng sasakyan nyo, nagkabanggaan, or kailangan nyo ng immediate response, kailangan nyo ng ambulansya, or similar emergency situations. GM, maintindihan nyo rin po siguro that there will be people who will disagree na you pass that test. Dahil marami po it was miserable yesterday.
How would you respond to that sentiment? Kasi ho, yung mga ganyang sitwasyon, people will look to government to save them from that misery, and the saving will not come. Dahil, yun nga po, kayo mismo hindi makarating sa mga dapat puntahan, and all those limitations that we have. How do you address that sentiment from the public? Naintindihan po namin yon at personal kong nakita kahapon yon dahil ako kahapon nasa Ligarda. Dala-dala ko yung patrol car ng MMDA, iikot kami doon sa may CEO at saka sa San Beda, pinuntahan ko dahil pinasok ka ng umapo ang creek sa tabi nila at pinasok yung eskwelahan talaga. May mga more than 1 foot of water nasa loob dahil doon may mga mabababa silang mga areas doon. And on our way out, habang umiikot kami, yung sasakyan, kinatok nga ng mga estudyante. Sir, tulungan nyo naman kami dahil kanina pa kami rito, 4 na oras na kami rito, alauna pa, alas 4 na, alas 5 na. Wala pa rin kaming masakyan pa uwi. So we coordinated with the Philippine National Police to whom we thank na nagpadala ng isang back-to-back. Pero habang kami naghintay, at napakatagal na aming paghintay rin, dahil una-una yung traffic lang, yung logistics na pagpunta sa lugar is talaga napakatagal. Tamang-tama pa naman na habang naghihintay kami, may nabagok ang ulo ng isang matanda ron. Dumugo talagang ulo at napakabuti. Mayroong mga San Beda medical students na nandun na nag-stabilize ng pasyente at naitawag namin sa ambulansya na talagang ambulansya ay nag-deliver muna ng pasyente, nakarga niya bago pumunta sa amin. So talagang ganun ang situation natin kahapon. And I can really commiserate with the people affected dahil nakita rin namin personally at itong si Mark kahapon ay nasa UST naman. Ang kanyang sasakyan nga ay talagang pasang-awa rin sa baha dahil mga military trucks na ang aming dinala, yung mga malalaki nating mga trucks plus ang mga buses. Dahil talagang really the flooding is the raining is really unusual. It really caused floodwaters to accumulate on the streets. Kaya talagang tanggap namin yon. Sabi nga ni Sec Vince kanina na talagang may masasabi talaga ang ating mga kababayan at talagang mababatikos talaga tayo dahil syempre kita natin talagang marami pang mga areas na pwedeng ma-improve. But we did our best yesterday. Talagang lahat ng aming mga resources ay nakalabas. At ang mga tao namin ay nandyan sa kalsada hanggang maghating gabi. At personally, sinamahan ko nga ang mga tao natin sa Cubao doon sa last dispatch nung medyo mga naiwan na talaga yung mga last na mga kababayan natin na na-stranded na sa Cubao at wala na talagang masakyan. Kaya personally, dinispatch ko na yung mga natira nating assets sa MMDA. Sir, sorry last. Nandito po kayo sa Malacanang ngayon, pinatawag po ba kayo ng Pangulo and what were his instructions to you? Ang nagpatawag po sa akin si Secretary Claire Castro at ang instruction niya ay umattend ng conference ngayon. So, hindi po kayo miniting ng Pangulo today? Walang meeting? Hindi, wala po. Okay, sunod na tanong mula kay Harley Valbuena, IBC 13. To Pag-asa, sir. Sir, you said na expected magtutuloy-tuloy pa rin yung pag-ulan on the remaining days of the week. Based sa forecast natin, gaano po kaya kalakas ito? Yung volume of rainfall, possibly same ba as yesterday? Yes, dahil nga dito sa ating dalawang low pressure area na malapit sa bansa, yung isa nasa West Philippine Sea, yung isa ay nasa extreme northern Luzon dito sa western part. Pero yung isa nga nasa yung tropical depression is around 3,000. Ako'y talagang di mapakali sa beauty mo. Napakatindi sa tuwing ikaw ay aking nakikita. Halos niyayanig ang buo kong katawan. At kung sakali mang ako ibigin mo, ibibigay ko ang lahat ng iyong gusto. Basta't makita ko lamang na maligaya ka. Ito'y malaking kasiyahan sa aking buhay dahil ako'y talagang di mapakali sa beauty